So, yung ginawa natin, oh, okay ah. Ganyan lang pala yung kinabit. Oh, may gulay. Ayos, ano. So, okay. Pilipit pa siya. So, bagong bili lang to guys ng customer. At gusto niya, yung una na ginawa natin, yun din yung tela na ating gagamitin. So, the first thing na gagawin natin is kunin natin yung sukat nitong bolster. Okay? So, medyo mahaba siya guys. So, mag-start tayo from 1 hanggang 34. Maglagay na allowance. 35. So, 35 yung haba. Okay. 35 by 24 para medyo maluwag. Okay. So, ito yung magiging tela natin. Yan. So, yung 24 na yan guys plus 1.5. Bakit 1.5? Yung ilalagay natin guys sa tupi natin sa gilid para sa zipper. 0.5 at saka yung overlap natin na 1 inch. Okay? So, 25.5. Tapos, yung haba niya is 36 plus 1. So, by 37. 25.5 by 37. Okay? So, yung bilog natin, guys, kukunin natin yung gilid ng yung dulo. So, more or less, mga 8 kasi nag-allowance tayo guys na konti. So 8. So gawin na lang natin guys ay tayo ng papel o kahit anong scratch o Manila paper. Ito yung center. So, dapat 4 o kaya ay 8. So ito na siya 8. 8. Pero kung meron kayong compass, okay yun guys. Mas okay yun para mas bilog. Itatapat nyo lang yung isa dito, tsaka isa dito, tapos iikot nyo na siya. Okay. Meron na tayo nito. Kailangan natin nito guys ay 2 pieces. So, ito na guys yung kinat natin na tela. Ito. So, 20. Ito yung 25.5. Ito yung 37. And then, yung ating nagkabilang dulo, 8 inches. So, tahiin na natin guys. Tara. So, ang una natin gagawin guys ay i-edging natin yung portion na kakabitan natin ng zip. Okay guys, so na-edging na natin ito na yung tela guys, na-edging na natin. So, kailangan din natin ng zipper kasi haba siya nitong ating unan. Tapos maglalagay tayo ng runner. Yung runner niya guys ay dalawa ang gagamitin natin sa magkabilang dulo para mas matibay siya guys, kasi kung isang piraso lang tapos kailangan niyang makarating simula sa dulo hanggang sa kabilang dulo, medyo mas madali siyang masisira. So lagyan natin siya sa dulo at sa kabilang dulo. So mangyayari yan guys, buo yung zipper lang ha, hindi siya kumbaga hindi nakabuka. Pag tinahin natin siya mamaya, hindi siya nakabuka. At maaari, pagkinamit natin, buo siya para siguradong pantay. Pag tinahin natin dito, nakasara siya para mas matibay.
Pag hindi sila nagpantay, madali lang yan siyang masisira. Okay. So, una natin gagawin is 1/2. Siguro maggamit tayo ng zipper foot. Optional naman itong zipper foot guys, kaya lang para lang mas maganda. Choice naman yan. Pero kung marami kayong gagawin, mas maganda. So, ayoko nang doble masyado guys kasi just in case na masira yung zipper, mas maganda kung medyo mas madali siya atas-tas. Medyo sisinsigan ko lang ba para mas matibay. Masyadong maluwag kagaya sa mga ready-made na nabibili. Okay. Huwag lang masyadong hahatakin guys yung tela or yung zipper para magpantay siya. Or else makukulubot. Hindi siya mag-flat. Para hindi mas mahaba sa dalawa. Pagkakyan natin siya ganyan. Hanapin siya sa dahan. Okay, so dapat magpantay yung dulo. Depende kasi nag-allowance ako sa zipper just in case. Ayan, so maganda pag naka-zipper foot pa guys, gilid na gilid siya. Pero kung hindi ka naka-zipper foot, medyo malayo yung pagkakatali. Kabila naman medyo maliit ito na mahirapan tayo ng konti, maglulukot tayo ng konti. So kanina ang tupi natin guys ay 1/2 lang para sa overlap dito sa ilalim, pero ngayon sa overlap ang tupi na natin is 1 inch. So, yan. Halos dito ang pasada niya guys. Dito. And then, hanggang sa matakpan itong pinaka-zipper. Hanggang doon sa may tahi. So, ganun lang siya. So, laging yung zipper guys ay nakalayo. Okay. Maliit lang yun. Ayan na siya. Nakabit na natin yung dulo o yung bilog. Try natin siya lagyan ng pressure guys, right side right side to right side. Kapag right side ito, right side diliga. So, okay, magkakamali para may iwasan yung magtastas. Okay, again, pagka-zipper guys, idodoble natin. Pagkamay nyo na yung mga tahian nyo, hindi na kailangan palit-palit yan. Even na yung shearing, pwede nyo siyang gawin ng walang shearing foot. Kung
konti lang naman yung sharing ninyo, pwede nyo nang palitan. Tayo ng tulak sa ilalim. Ganun pa rin. Nakagandaan guys kapag mga operation. Nagagawin nyo talaga yung tahi. Kasi araw-araw yun ang gagawin nyo. Kaya lang minsan, on my part, moving. Pero kung gusto mo lang naman is kumita, okay na yun. At least mo yung trabaho. Araw-araw yun lang. Pwede na. At least kikita ka and everyday i-improve yung trabaho because yun yung lagi yung hawak. Kaya nga dapat pag-operation sana mas mataas yung singil kasi parang na-specialize na nila yung mga operation. So, may nagamay. So, mas may quality na. Supposed to be. Pero dahil nga mababa ang presyo, bumababa rin yung quality kasi kailangan i-solver ng malaking kita. So, maghahabol talaga si solver. Okay? So, ganun lang. Medyo hito lang guys. So far parang magpapantay naman siya. If not, ganun pa rin. Basta tayo ng konti kapag hindi talaga siya nagtatama. Pero normal lang naman yun guys. Kaya minsan, mahal din naman ang bayad sa mga made to order. Kasi hindi naman nagagamay yung so mas matagal gawain yung mga pinatatahi sa made to order. Although kaya naman nila, and mas may quality kasi nga mas mahal yung paggawa. Okay? So, edging muna natin siya guys bago natin baliktarin. So, eto na siya guys, na-edging na natin siya. So, again, yung ating pagtahi guys is depende. Pwede nasa ibabaw yung bilog or nasa ilalim yung bilog. Depende sa kung saan nyo magagamay or mahihilot ng maayos yung tela para magkasya, mag-swap. Okay? So, yung iba nito guys ay ginagawa nila merong ano dito, pag-iitang itahi ito. Pero usually yun, walang overlap. So, yun yung pantay ang pagkakabit ng zipper sa kaliwat kanan. So, ito na siya guys. Ito na yung ating bolster. So, dapat nag-meet sila sa gitna. Ayan. Sa gitna siya mag-meet. Pwede rin naman sa kabilang dulo. Pero just in case madaling masira yung isa kasi yung isa lang ang ginagamit mo. Meron pang isang pwede gamit. So, ayan siya guys. Naka-overlap yung ating zipper. So, para hindi siya kita. So, ayan. So, invisible. Parang invisible zipper siya. Kasi hindi mo siya makita. Pero hindi invisible zipper yung ating ginawa. Naging zipper ang nagpa-invisible, hindi yung ating overlap. Okay? So, okay naman yung ating video. Isukat na natin siya sa bolster guys. Tara na. Okay guys, so ito na yung ating bolster. Bolster pillow or hotdog pillow. So, preferred ni customer na pag ganyan yung ating design. So, kaya yan yung sinunod natin. And then, nakabit na natin siya.
Kaya lang medyo ano to guys, medyo tight ng konti kasi nga yung lang ginamit dito sa hotdog or sa pino ay hindi maglas. Pero kung akong gagawa nito guys, mas gusto ko yung Gina. Okay. So, tapos na ang ating Bolster kilo. Ang ating hotdog kilo. So, ito na siya guys. Medyo may allowance siyang konti. Ayan, meron siyang konting allowance. Pati sa magkabila